Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Manual recount, hiling ng kampo ng natalong mayoral bet sa San Fernando. COVID-19 cases tumaas sa ilang bansa sa Southeast Asia. OFWs, pinayuhang mag-ingat. Pagtugis kina Roque, Ong at 48 iba pang sangkot sa illegal na pogo operation sa Porac, iginasahan ng PNP-CIDG. PRO3 disaster ready na ayon kay Police Brigadier General Fajardo. At sustainable fishing practice, ibinida ng mga mangisda sa Zambales. Natanggap na ng COMELEC ang kauna-unahang election protest na inihain kaugnay ng katatapos lamang na 2025 midterm polls. Ito'y nanggaling sa kampo ni dating San Fernando, Pampanga mayoral candidate Mylene Pineda-Cayabyab na nabigong manalo sa eleksyon. Hindi naman daw nababahala rito si re-elected Mayor Vilma Caluag at sinabing kumpiyansa siya sakaling aprobahan ng komisyon ang panawagang bilangin muli ang mga boto. Narito ang report. Maagang tumulak ang kampo ni dating San Fernando mayoral candidate Mylene Pineda-Cayabyab sa Intramuros, Maynila ngayong Huwebes, May 22. Ang kanilang pakay, maghain ng election protest na naglalaman umano ng 13,000 affidavit ng mga Fernandino na di umano'y nais makakuha ng paglilinaw ukol sa katatapos lamang na halalan. Matatandaang nanalo si incumbent Mayor Vilma Caluag sa botong 127,124 habang si Cayabyab naman ay nakakuha ng 49,061. Panalo rin ang buong slate ni Caluag mula Vice Alcalde hanggang sa 10 konsihal. Hindi na ito yung sino nanalo, sino natalo. Totoo ba itong ginagawa natin na process? Okay? Ito ba ay walang daya, walang... Some of those, no, hindi naman lahat, because majority of them, or almost all of them, ay pumunta ron para ireklamo talaga nila. Pero meron din nagpunta na para ma-determine talaga because they are not fully convinced that this is the result of the election. Ayon kay Attorney Jeffrey Miranda, legal counsel ni Cayabyab, hiling nila na muling bilangin ang mga boto sa siyudad San Fernando para sa pagka-mayor at 2 konsihal sa Team My Love San Fernando. File tamo pong election protest kakaicho po rin election protest tamo. So we have filed them already at naway bigyan ng dinanong due course ng COMELEC ready, bangkanita, mibalik tam pasibayo ka rin balota at lawenta mo talaga nung nino ing sinambot a mayor keta king siyudad na ning San Fernando, Pampanga. Ita mo ing dahilan, ita mo ing reason na akit tamo talaga ing will na ning ren taga San Fernando. Samantala, ito raw ang naging reaksyon ng COMELEC sa inihaing election protest. Yes, the first that is to be docketed, if you notice in your in the pictures that you have taken, no? 001. 25-001 yata yung nakalagay. So the first, so this is record breaking. Well, they have been expecting that the electoral protest will come very, very soon. What they were surprised about is that tayo pinakauna na Thursday pa lang, nandyan na tayo. Although we are given 10 days within which to file the electoral protest counted from the time of the proclamation. Alright? So tayo, from the time of the proclamation, 9 days lang. Record of 9 days na i-file na natin. Ibinahagi din ni Miranda ang susunod na proseso sa pag-usad ng reklamo. Isa-serve muna yung summons sa kabilang partido, sa protestee, and then after that, meron lang silang 5 araw para sagutin yon. And then after that, we will conduct a preliminary conference, after which the schedule for the opening of the ballot boxes will be ordered by the Commission on Election. Tiwala naman ang abogado sa magiging kalalabasan ng inihaing protesta. Yes, we are confident that the true voice of the Fernandinos will come out, and that will be
Mylene Pineda Cayabyab. Samantala, hindi umano nababahala si Kaluwag sa inihayang election protest ng kampo ni Pineda Cayabyab. Karapatan dayta eh. Reng balang kandidato. Karapatan dayta itang nung ela kumbinsido ketang maging resulta na ning eleksyon. Pwede da namang gawan itang burida. Karapatan dayta. Halata mong pwedeng sabyan kanita. Actually, panayanayan tayo kanya nito. Kaya ba't mag-comment na mo? Syempre karela ito. Ita naman pwedeng panghimasukan nung nano itang opinion da. Kanya-kanya tamong opinion. Pero syempre, anti mo, kami, nung kutangan nyo kung yan, ninaning opinion ko, syempre, okay itang maging resulta. Makanta na tutuya pala itang sasabyan da ring tao, naretang bubulong da ring tao. Mayor, tahimik lang mo po ring tao. Hindi rin umano nagdalawang isip at nagduda ang alkalde sa naging resulta ng halalan. Nung kukutangan nyo ko, nung ating kaalilangan, kasi yan during that time, syempre, uling may ka-report makanta. At ngayon, mayari yung election, tutuya pala itang bubulong da ka na ako ring Fernandinos at ding marakal. May magaral, detang kay na makialam king politika, nasasabihan dang dakala tahimik la rin tao. Pero, vilmala, len mo man. Tiwala raw ang muling naihalal na opisyal na kahit muling bilangin ng manual ang mga boto ng mga Fernandino. Agyang mamilang lapang manual, confident ko, uling, ako memorite, ali kami memorite. Apin po ita ing klaro. Anya, ita, magobra mo po. Anya, ali ko man dapat mabother kasi ala na ako man dapat gawan. Kasi aliwa naman akong kukwestiyonan da ing integridad na ning COMELEC, iyang makukwestiyon ken. Aliwa itam. Ipinaliwanag rin ito kung bakit pasok lahat ng kanyang slate para sa City Council. Kaya kaming slate kasi kareng katim ko ila mo reng lulto may na, di ba? Kay oning kasi kami sabi mi kayo milala kong pag-asa kasi dadalanta man ing grupo, bibitbitan tayo ing grupo, alang mi basta't alang mi pagjang kaya katamo. So, mi kawakawani kaming kampanya. So, mi kawakawani kayo man may ngampanya, bibitbitan mi ing buong grupo, alang mi panabili. At sabi ko, masatamo, napakiramdaman da katamo reng tao, ketang vote straight, uling reng Fernandinos. Kasi never kong may ngampanyang ako mong boto da. Kasi, ing lagi ko sasabyan, kailangan ko ing kasangga, ring tao, itay linaweda na kailangan ng mayor ing kasangga. At potang mangampanya ko, nung atin kayo pa pong every kaya kami, pilyanan buryanan nyo na kayangan. Itak makanta, so itang pa magkampanya mi na vote straight, pen walang dakatamo rin. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Patuloy raw na iimbestigahan ng COMELEC Region 3 ang mga inilabas sa show cause order sa mga kandidato kaugnay ng posibleng paglabag sa election rules, nanalo man o natalo ang mga ito nitong nakalipas na halalan. Alamin kung bakit sa report na ito. Nilinaw ng Commission on Elections o COMELEC Region 3 na may proseso pa ring susundin hinggil sa inilabas na mga show cause orders sa mga kumandidato nitong 2025 national and local elections. Ayon kay COMELEC Region 3 Assistant Regional Director Attorney Elmo Duque, tuloy pa rin ang evaluation ng show cause orders kahit tapos ng halalan, alinsunod sa umiiral na patakaran ng komisyon. We will pursue them. Kaso nga lang, siyempre, tinapos muna natin yung gawain natin ng halalan, and then we will continue to hear and decide on those cases if there is a probable cause that would warrant the filing of administrative and criminal cases as against them, violators. Paliwanag ni Duque, ang pagkapanalo o pagkatalo ng isang kandidato
ay hindi dahilan upang hindi na resolbahin o tugunan ang mga inihaing reklamo laban sa kanila. Ay, hindi. Kasi meron siyang paglabag. Dapat i-resolve kung ano, may paglabag ba siya o wala siyang paglabag. Dapat it has to be resolved. Dapat lalabas siya na ano nangyari doon. Basta nagfile tayo dito ng kaso o reklamo, it has to be resolved. Whether it is in his favor or against his candidacy or his qualification. We have to resolve that. Nanalo man siya o natalo siya, we have to resolve yung reklamo na yon, because he is answerable for his conduct as a candidate. Matatanda ang ilang araw bago ang halalan, pinangalanan ng opisyal ang mga tumanggap ng show cause order sa Pampanga dahil sa umano'y paglabag sa election rules. Ang mga nabigyan ng mga show cause orders natin ay Mr. Angel David, Barangay Captain ng San Vicente, Santo Tomas, Pampanga. Ano po yung violation? Vote buying. Abundido Esponsalan Jr., candidate for mayor, San Simon, Pampanga. Janice P. Reyes, candidate for vice mayor, San Simon, Pampanga. Abuse of state resources. Dito sa Mr. Sixto C. Malyari Jr., candidate for vice mayor, Municipality of Arayat, Pampanga, vote buying. Maria Lourdes M. Alejandrino, candidate for mayor, Municipality of Arayat, Pampanga, vote buying. Crisostomo C. Garbo, candidate for mayor, Mabalacat City, Pampanga, vote buying. Then, Raymond Alan Pirongquillo, candidate for mayor, Santo Tomas, Pampanga, leveling. Dagdag niya, pinag-aaralan na raw ang mga paliwanag na isinumite ng mga nabigyan ng order. Ang level po kasi namin is we will conduct the investigation, we will expedite the investigation, and we will recommend it to the committee or to the law department. Sila na ang bahalang mag-determine. So, doon bibigyan pa ng tsansa, titingnan nila ulit kung tama nga ba yung appreciation natin o hindi. And then the NBank, who is composed of 6 lawyers, brilliant lawyers, titingnan din nila kung talaga bang may paglabag o hindi. So, if the NBank affirms na mayroong administrative liability and criminal liability, a case will be filed and a disqualification decision will be issued as against the party. Ipinaliwanag din ni Duque kung sino ang maaaring humalilig sakaling mapatunayang nagkasala ang naiproklamang opisyal na nabigyan ng show cause order. Okay, let's see it this way. Yung mga nabigyan ng show cause order ay mga kandidato yan. Pero may paglabag sa mga alituntunin ng halalan. So may administrative at may criminal side yan. So sa administrative side, pwede silang, if found guilty, pwede silang perpetually disqualified to hold public office, and the right to suffrage is, of course, divested of them. Sa administrative, ay sa criminal, makukulong. Ano naman ang epekto doon sa tinakbuhan nila? Okay? So, kandidato sila, di ba? May paglabag lang. So, kung naiproklama, yung nanalo sila, naiproklama sila, and later on madi-disqualify, maa-unseat sila. Succession comes in. Hindi yung second placer ang papalit or siya ang mapoproklama. Hindi. Succession comes in because they were players. They are candidates. Okay? Kandidato sila. Magkaiba yung hindi kandidato. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Isang linggo matapos ang 2025 national and local elections, ipinroklama na ng COMELEC ang karamihan sa mga nanalong party list group na magiging bahagi ng 20th Congress ng Pilipinas. Ngunit dalawa sa mga ito, pansamantalang ipinagpaliban ng proklamasyon
dahil sa mga nakabinbing kaso ng diskwalifikasyon. Kung sino-sino sila, alamin sa report na ito. Nitong Lunes, May 20, opisyal nang ipinoproklama ng Commission on Elections o COMELEC ang 52 out of 54 party list groups na nanalo sa 2025 national and local elections. Aabot sa 59 na pwesto sa Kamara ang nakalaang para sa party list representatives, alinsunod sa party list system na bumubuo sa 20% ng kabuuang miyembro ng House of Representatives. Nanguna sa listahan ng Akbayan party list na may mahigit 2.7 million votes. Sinundan sila ng Duterte Youth na nakakuha ng mahigit sa 2.3 million votes at ang Tingog na nakakuha naman ng halos 1.8 million votes. 3 pwesto sa Kongreso ang inilaan sa bawat isa sa kanila. 3 party list groups naman ang makakakuha ng tig-2 pwesto, ang 4Ps, Axia Yes at Ako Bicol. Habang 47 party list groups naman ang makakukuha ng tig-1 upuan sa Kamara, kabilang na ang Uswag Ilonggo, Solid North, Trabaho, Sibak, Senior Citizen, LPGMA at marami pang iba. Sa kabuuan, mahigit sa 41.9 milyong boto ang naitala ng National Board of Canvassers o NBOC para sa party list election. Ang mga bagong kinatawan ay manunumpa sa June 30, 2025 at magsisilbi hanggang June 30, 2028. Gayunpaman, hindi pa naipoproklama ang Duterte Youth Party List at Bagong Henerasyon Party List dahil sa mga nakabinbing kaso ng diskwalifikasyon laban sa kanila. Sa isang Facebook post, naglabas ng pahayag ang Duterte Youth sa naging desisyon ng COMELEC kaugnay ng kanilang proklamasyon. Tinawag nilang grave abuse of discretion ang ginawa ng komisyon. Nagbanta rin ang grupo na ilalantad nilang umano'y katiwalian sa loob ng Kongreso at sa mismong ahensya kung hindi sila mapauupo. Samantala, halos ganito rin ang statement ng Bagong Henerasyon Party List sa post sa kanilang Facebook page. Ayon sa BH Party List, ang pagsuspinde ng COMELEC sa kanilang proklamasyon ay hindi lamang kawalan ng hustisya, kundi isang paglabag sa saligang batas ng Pilipinas. Kaugnay nito, naghain na raw sila ng urgent motion to proclaim sa COMELEC. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Hinikayat ng DILG Region 3 ang mga LGU na sumunod sa Memorandum Circular sa pagbubuo ng transition teams ng mga incoming at outgoing government officials. Paraan daw ito upang maging maayos at transparent ang pagpapalit ng mga administrasyon sa mga lokal na pamahalaan. Narito ang report. Inihayag ng Department of the Interior and Local Government o DILG Region 3 ang kahalagahan ng maayos sa pagpapalit ng administrasyon sa mga lokal na pamahalaan. Nitong Marso, inilabas ng DILG Central Office ang Memorandum Circular Number 2025-016 para sa pagbubuo at operasyon ng Local Governance Transition Teams. Ayon kay Attorney Anthony Nuida, Regional Director ng DILG Region 3, may ilang LGUs na sa rehiyon ang tumalima sa nasabing kautusan ng kalihim ng DILG. Ang deadline po kasi nito, ang nakalagay doon sa circular at as early as 2 months before the assumption or end of the term of the incumbents. Dapat ma-organize na nila. So far, based sa data namin, mga 50% naman na po. Yung may mga na-encode na ng mga data, nag-comply na po dun sa requirement. But continuous ang monitoring po namin. Ang deadline nila is until July 11, na hopefully lahat na po ng LGUs are ready for the turnover and transition. May importanteng gampanin raw ang mabubuong lupon para matiyak na maayos at hindi magkaroon ng aberya sa pagitan ng incoming at outgoing officials. Yung mga data na dapat mag-gather and ma-organize and talagang ma-preserve para po sa transition and information of incoming officials talaga. So walang exemption po ito. Lahat ng LGUs dapat mag-create sila and mag-conduct sila ng inventory. Hindi lang po inventory ng properties. Very important yung property. Siyempre, movable and immovable properties, yung mga land, buildings, etc. Din mga equipments nila. Pero maraming dokumento din na kailangan nilang i-ready. Like yung mga development plans nila, CDP, CLUP, yung governance report natin kasi ang DILG meron pong SGLG, para yun talaga may basihan din in terms of planning yung incoming officials. So marami pong dokumento yan.
including yung nire-require natin documents, 14 ata in some LGUs, on full disclosure policy, yung mga budget, yung mga procurement documents, dapat intact po yan. Yun ang role ng transition team na dapat ma-preserve nila yon at mag-gather yon para pag turnover sa incoming for their guidance and information and planning purposes, alam nila kung ano yung kanilang ini-inherit kumbaga o minamana sa LGUs. Batid naman ng opisyal na may mga dahilan kung bakit nade-delay ang pagbubuo ng transition teams. Medyo marami-rami yung dokumento na ipiprepare. Pangalawa, siyempre mayroon din na ganun sigurong issue in terms of politics, pero hopefully hindi naman maging hindrance kasi responsibility po nila yon. Especially kung ang head kasi ng transition team is the local chief executive. So siyempre, masakit kung magta-turnover siya, pero siyempre trabaho niya yon. Ang obligasyon niyang gawin. So gagawin talaga dapat po nila. Anyway, kasama naman po doon yung mga lahat ng department heads, which are more or less permanent in the LGU. So talagang dapat may mga ready data sila niyan para doon sa mga bagong uupo. May CSO representative at saka yung DILG officer po kasama din sa member po ng transition team. Samantala, kinilala naman ng opisyal ang naging papel ng umbrella agency sa rehiyon sa ilalim ng DILG na tumulong upang maging mapayapa at matagumpay ang halalan. So, ang aming pasasalamat sa kanila, siyempre, lalo na sa ating mga PNP, no? Talagang kung titingnan natin sa Central Luzon, napaka maayos, very orderly yung election, mabilis yung walang protest kami na monitor pa so far, although ang deadline naman until tomorrow. At very peaceful, walang mga incident masyado na talagang mabibigat na issues during the election. So of course yung Bureau of Fire naka-ready yan for any emergency. Yung BJMP, malaki din yung naging role nila kasi may mga bumuboto. Inalaw na po yung ibang PDLs natin, persons na naka-detain, deprived of liberty, na bumoto. So may trabaho din yung BJMP doon. Tapos kami po sa DILG local government, of course, naka-monitor din kami during election. Tumutulong at kung may mga incidents o may mga potential issues na i-report namin kagad sa PNP and sa other concerned agencies, sa COMELEC. Opo. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Pinag-iingat ng Department of Migrant Workers ang mga OFWs kasunod ng muling pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa ilang bahagi ng Southeast Asia. Kaugnay nito, nananatiling alerto ang mga kinaukulang ahensya sa Pilipinas. Narito ang report ni Raymond Tasoy. Muling nanawagan ng Department of Migrant Workers o DMW sa ating mga kababayang overseas Filipino workers na maging mapagmatiyag at patuloy na sumunod sa mga ipinatutupad na health protocols sa bansang kanilang kinaroroonan. Ito ay matapos maitala ang pagtaas ng COVID-19 cases sa ilang bahagi ng Southeast Asia. Sa isang Facebook post, hinikayat ni DMW Secretary Hans Leo J. Kakdak ang mga OFW na manatiling alerto at huwag magpabaya sa kanilang kalusugan. Nitong nakaraang linggo, iniulat ng Singapore ang pagtaas ng kaso ng sakit. Ngunit ayon sa kanilang Ministry of Health, wala namang indikasyon na mas nakahahawa o mas malala ang mga umiikot na variant. Sa Hong Kong naman, naitala ang major surveillance indicator sa loob ng isang taon. Ayon sa kanilang health agency, posible itong dulot ng pagbabago sa dominant strain ng virus at pagbaba ng herd immunity. Bagamat wala pang naitatalang seryosong banta sa mga kababayan nating OFW, iginiit ng DMW na mahalaga pa ring mag-ingat upang maiwasan ang pagkakahawa sa sakit. Samantala, nauna nang nilinaw ng Department of Health o DOH na walang dapat ikabahala ang publiko dito sa bansa. Ayon kay DOH Secretary Ted Herbosa, nananatiling mababa ang bilang ng kaso ng COVID-19 sa bansa sa nakalipas na 4 na buwan. Sa Pilipinas, ang nai-report na COVID-19 cases mula Enero hanggang Mayo 3, 2025 ay nasa 1,774. Mas mababa po ito ng 87% kumpara noong nakaraang taon. Mula 71 kaso
bumaba rin po ang COVID-19 cases sa nakalipas na 3 hanggang 4 na linggo sa 65 kaso. Gayunpaman, ipinaalala pa rin ang kagawaran ng kahalagahan ng preventive measures laban sa naturang virus. Sa kabila ng pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa bansa, mas maganda po na patuloy ang pag-iwas sa sakit. Magsuot ng face mask. Manatili sa bahay kung may sakit. Takpan ang bibig at ilong kung uubo o babahing. Regular na maghugas ng kamay gamit ang tubig at sabon. Agad na magpakonsulta sakaling magkaroon ng sintomas ng COVID. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sinimula na ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG ang pagtugis sa 50 kataong sangkot sa umano'y human trafficking kaugnay ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO Hub sa Porac, Pampanga. Kabilang sa mga tinutugis, sina dating Presidential Spokesperson Harry Roque at Cassandra Ong kasunod ng warrant of arrest na inilabas ang Angeles City Regional Trial Court Branch nitong May 8. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Randolph Tuanyo, bumuo na ng tracker teams ang pambansang kapulisan sa buong Pilipinas para sa paghahanap at pag-aresto sa mga akusado. Nakikipag-coordinate na rin daw ang CIDG sa Bureau of Immigration para matukoy ang lokasyon ni Ong. Lumabas siya ng bansa matapos palayain mula sa Correctional Institution for Women kasunod ng investigasyon ng Kamara tungkol sa illegal POGO operations noong December 2024. Nakikipagtunangan din ang ahensya sa International Criminal Police Organization o Interpol upang maaresto si Roque na kasalukuyang humihiling ng asylum sa the Netherlands. Una nang itinanggi ni Roque ang mga paratang at iginiit na biktima lamang siya ng political persecution ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa kabila ng mga programa para suportahan ang mga magsasaka, bumaba pa rin ng 9% ang produksyon ng bigas sa Pampanga noong 2024. Ano nga ba ang mga salik sa likod ng pagbaba ng ani sa lalawigan? Alamin sa report na ito. Iniulat ng Department of Agriculture o DA Region 3 na bumaba ang produksyon ng bigas sa lalawigan ng Pampanga nitong 2024. Ibinahagi ito ni Luel Rebilaco, Rice Banner Program Coordinator ng DA Region 3 sa kanyang presentasyon sa Public and Private Sector Consultation o PPC kasama ang Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM ditong May 15 sa Balanghay Clark Cityfront Mall. Sa datos ng ahensya, bumaba ng 9% ang kabuuang produksyon ng bigas sa Pampanga noong 2024 kumpara noong 2023. Sa kabila nito, nanatiling pangatlong lalawigan sa may pinakamalaking ambag sa rice production ng Central Luzon. Nangunguna naman ang lugar pagdating sa produksyon ng karning baboy, manok, itlog, karning bibi at itlog ng bibi sa rehiyon. Ayon kay Rebilaco, may mga natural na dahilan sa pagbaba ng rice production sa nasabing probinsya. Isa sa nakikita naming dahilan kung bakit bumaba yung rice production dito sa probinsya ng Pampanga nung taong 2024 dahil nga po nung January pa lang po nung 2024 ay tinamaan na po tayo ng El Nino. So before that pa po, dahil may forecast na po ng El Nino, so marami na po mga magsasaka ang nagtanim ng ibang crops na hindi nangangailangan ng maraming tubig. Okay? And then, isa pa pong dahilan kung bakit bumababa yung production natin dahil pagdating naman po ng tag-ulan, tayo ay tinatamaan naman ng iba't ibang bagyo, andyan yung habagat, kaya talagang nababawasan yung production ng ating mga magsasaka. Bukod sa natural causes, may man-made factors din umano na nakakaapekto sa produksyon ng bigas habang sa kabila ng sapat at supply ng irigasyon sa mga taniman ng palay. Pagdating naman sa land conversion, ayun, isang factor din yun kung bakit bumababa yung ating production dahil nababawasan yung ating production area. When it comes naman sa irrigation, maganda naman po ang irrigation natin sa probinsya ng Pampanga. Ang talagang uncontrollable lang po talaga dito ay yung ating mga climate adversities na tumatama sa ating probinsya. Kaugnay nito, tiniyak ng opisyal na nakatutok ang kanilang ahensya
para masolusyonan ang mga salik na ito at makabawi ang rice production ng Pampanga sa mga susunod na taon. Para po ma-resolve na yung mga issues na kinakaharap po natin, tayo po ay nag-i-introduce ng mga iba't ibang programa. So unang-una po, nandito po yung ating adaptation and mitigation initiative in agriculture para po maturuan din po yung ating mga farmers doon sa paggamit or pag-apply ng iba-ibang teknolohiya para ma-mitigate po natin yung effect ng climate change. Meron din po tayong programa na tinatawag na clustering kung saan ang objective po natin dito ay pagbubuklo rin po natin yung mga ating mga farmers para iisa lamang po sila at maging cooperative yung ating mga farmers in the future. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Isang sustainable na pamamaraan ng pangisda ang ibinida ng isang grupo ng mga mangisda sa Zambales. Ito ang isinadya ng National Director ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR upang personal na tunghayan ang kalagayan ng mga mangisda sa lugar. Magbabalita si Lizen Morten. Sa pagsikat ng araw sa Barangay La Paz, bayan ng San Narciso, Zambales, iginayak ng mga miyembro ng Fisher Folk Group na Deep Sea Fishing Association ang kanilang mga bangka. Bibisitahin kasi ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang naturang lugar upang personal na makita ang isang tradisyonal at sustainable na proseso ng pangingisda ng naturang grupo. Nasa 500 kilometro ang kailangang bangkain upang marating ang bahaging iyon ng karagatan. Doon, ipapakita sa atin ng mga mangingisda kung paano ba ang proseso ng pag-harvest doon sa stationary net na kanilang ininstall na kung tawagin ay lambaklad. Isa lang sa mga miyembro ng Fisher Folk Association ng La Paz ang 68 years old na si Simplicio Orendain. 4 na dekada na raw siyang mangingisda at aminado siyang kung minsan binabawi na ng kanyang edad ang mga nakagisnang kabiasnan sa dagat. Sustainable din sa mga katulad namin na kahit nga may edad na, mga babae. Mga babae membro namin, mga din, senior din. Yung hindi na nakakalaot, dito lang sa baklad. Kaya naman itinuturing niyang malaking biyaya ang lambaklad na ipinakilala ng BFAR sa mga kapwa niya mangingisda. Imbes kasi na sila ang pumalaot at maghanap ng huli, mismong mga isda na ang kusang papasok sa aparato na kanilang ininstall sa dagat na kanilang pinangingisdaan. Isang oras lang, isang oras sa umaga, isang oras sa hapon. Wala ganong gastos yan. Hindi katulad nun, magpuhunan ka ng 10,000, 5,000. Dito wala. Magkano lang puhunan namin dito, kala 1 litro na lang gasolina. Parang parang sideline yan. Isang oras nga lang umaga, isang oras sa hapon, makakagawa ka pa ng ibang trabaho. Ang lambaklad ay isang uri ng stationary fish trap na gumagamit ng malalaking lambat na nakalatag sa ilalim ng dagat. Dito sa Barangay La Paz, tinatayang 8,000 square meters ang lawak ng kanilang lambaklad kung saan tonelada at iba't ibang uri ng isda ang nahaharvest sa loob ng isang buwan. At nitong Martes, May 20, bumisita si BFAR National Director Elizer Salilig sa lugar upang personal na masaksihan ng operasyon ng lambaklad at makipag-ugnayan sa mga mangingisda rito. Ikinagagalak daw niyang operational at income generating ang lambaklad na ito na naaayon sa plano at programa ng ahensya para sa mga mangingisda. Nagkaroon po talaga ng kanto, yung training. Nagsisimula ito sa Occidental Mindoro eh. And then ito ay nareplicate ng mga tao hanggang ang Bureau of Fisheries binigyan din sila ng mga technical personnel ng undergo ng trainings how to assemble. Ibig sabihin, buwan ang iginugol ng Deep Sea Fisher Folk Association ng La Paz upang habiin ang mga net na ginagamit sa pag-install ng kanilang lambaklad at gayon din ang mga technical training sa pag-ooperate nito. At bukod pa raw rito ang pag-oorganisa sa mga mangingisda upang mahikayat silang magkaisa sa isang layunin na dapat ay maging financially stable ang kanilang samahan sa paglipas ng panahon, ayon kay BFAR 3 Regional Director Wilfredo Cruz. Nagkaroon talaga ng social preparation kasi project ito eh. Usually kung hindi siya ma-handle na maigi is nagko-collapse.
And kasama na rin dito yung training nila sa financial literacy. So kailangan nilang alam kung paano i-handle yung kaperahan nila, yung mga sales nila. At nakikita naman namin dito sa Deep Sea Fishing Association, maganda yung kanilang yung kanilang process at yung guidelines nila sa pagpapatakbo ng kanilang organization. At makalipas ang 2 taon, proud na nilang ipinakita sa National Director ng BFAR ang bunga ng kanilang mga pagsasanay at pagkakaisa upang maging operational ang kanilang lambaklad. Halos 1 oras na hinatak ng mga mangingisda ang net mula sa ilalim ng dagat. Maya-maya pa, pag-operate ng lambaklad, pinubuo po ito ng at least po 30 katao, 30 na mangingisda na nandun sa 2 bangka at nang sa gayon po ay makapaghatak, sila po yung maghahatak ng net para po maihango itong mga isda. Ayan, yung mga isda na kanilang nahuli. Sa kasalukuyan, higit 40 pamilya sa Barangay La Paz ang umaasa sa lambaklad bilang pangunahing kabuhayan. At sa Central Luzon, may 3 pang lambaklad ang naka-install sa iba pang bahagi ng Zambales at may isa rin sa Aurora na kapwa pinangangasiwaan ng mga Fisher Folk Group na inorganisa ng BFAR Central Luzon. Gamit ang mga ito, umaasa ang ahensya na mas mapapalawak pa ang paggamit ng ganitong teknolohiya sa iba pang bahagi ng bansa upang mapabuti pa ang kabuhayan ng mga mangingisda at ang pangangalaga sa yaman ng karagatan. Lizan Morten, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. At sa iba pang mga balita, nakiisa ang Police Regional Office 3 sa taunang inspeksyon ng PNP sa mga disaster response equipment bilang paghahanda sa nanalapit na tag-ulan at iba pang sakuna. Layunin nitong tiyakin na handa ang kanilang mga kagamitan sa oras ng kalamidad. Alamin ang buong detalye sa ulat na ito. Sa nalalapit na pagdating ng tag-ulan o tinatawag na wet season dito sa bansa, napakahalaga ng pagiging handa para makaiwas sa mga panganib na dulot ng kalamidad at iba pang sakuna. Pero kung readiness lang din ang pag-uusapan, dapat manguna dyan ang mga frontliners at first responders gaya na lamang ng Philippine National Police o PNP. Kaya naman bilang bahagi ng pagpapalakas ng kahandaan ng pulisya, nakiisa ang Police Regional Office o PRO3 sa simultaneous annual inspection of disaster response equipment ng PNP ngayong Miyerkules, May 21 sa Camp Olivas, City of San Fernando. I-check po natin yung ating mga equipment para nga po matiyak na yung ating mga disaster response equipment ay readily available during disaster. Ngayon pa lamang ay pinaghahandaan na natin ito sa pag-i-inspect nga natin ng mga mula sa maliliit na kagamitan hanggang sa malalaki. At niremind natin yung mga tauhan natin na hindi lang ito tungkol dito sa mga kagamitan natin, pero ang pinaka-importante, yung mismong mga tao natin ay ready mentally, physically, and emotionally. Isa-isang sinuri ni Fajardo ang mga essential tools mula sa mga life jackets, first aid kits, cutting tools, communication set, hanggang sa mga rescue boats at iba pang water assets. Kung may sirang kagamitan at may kulang pang gamit, pagsisikapan umano ng kapulisan na agad itong matugunan. Ngunit ayon kay Fajardo, hindi sapat ang pagkakaroon ng kumpleto at maayos na equipment. Dapat ay may sapat na kaalaman at kasanayan din ang bawat tauhan. Regular po natin yan ginagawa. Meron po tayong regular na training doon sa mga search and rescue operation po natin na kasama po dyan sa ating mga mobile forces natin at even doon sa mga territorial, sa mga police municipal stations natin. Kasi sila yung first responders kapag may mga na i-report sa ating disaster-related incidents ay mabilis yung ating magiging responde. Para naman masigurong handa ang mga equipment sa kahit anumang oras,
Magsasagawa raw sila ng regular at random inspection, hindi lang sa regional headquarters pero maging sa mga provincial at municipal stations din. Gayunpaman, masasabing handa na ang PRO3 sa pagtugon sa sakuna, lalo't tuloy-tuloy ang pagsasanay at mga simulation exercises ng kanilang hanay, ani Fajardo. Samantala, nangako naman si Fajardo na makakaasa ang rehiyon sa dekalidad at mabilis na serbisyo ng PRO3, hindi lamang sa usapin ng seguridad, kundi lalo na sa oras ng sakuna. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Sa paggunita ng Road Safety Month ngayong buwan ng Mayo, sinimula na rin ng LTO Region 3 ang kanilang programang nanghihikayat sa mga motorista, pedestrian at iba pang road users na maging disiplinado, maingat at magkaroon ng malasakit sa kapwa habang nasa kalsada. Ang mga naging kaganapan sa first day ng Road Safety Week, ihahatid sa atin ni Ashley Punzalan. Sa pagsisimula ng taong 2025, naging laman na ng telebisyon, radyo, pahayagan at social media ang mga balita tungkol sa vehicular accidents. Sino ang hindi makakalimot sa trahedyang nangyari sa Subic-Clark-Tarlac Expressway o SCTEX nitong unang araw ng Mayo? Ang malagim na aksidenteng ito ay kinasangkutan ng isang pampasaherong bus, isang container truck at 3 SUV. 10 rito ang namatay, habang 37 naman ang sugatan. Ang dahilan, nakatulog umano ang driver ng bus. Ang insidenteng yan ay isa lamang sa mga hamong kinahaharap ng mga tagapagpatupad ng batas trapiko. Isa lang din ito sa mga rason kung bakit kailangan ng mas maikting na kampanya sa road safety. Kaya upang mapalakas ang kamalayan ng publiko hinggil sa responsible road behavior at mabawasan ng aksidente sa daan, inilunsad ng Land Transportation Office o LTO Region 3 ang Road Safety Week bilang bahagi ng selebrasyon ng National Road Safety Month na may temang Drive to Protect, Safe Streets, Safe Children. Dito sa Pampanga, idinaos ang aktibidad nitong Lunes, May 19 sa San Fernando Civic Center. Ito po ay ginagawa ng Land Transportation Office nationwide, simultaneous po ito para ma-remind yung mga all road users kung paano tayo sumunod sa batas ng trapiko at yung courtesy at yung pag-consider natin sa kapwa natin road users. Bahagi ng programa ang Grand Motorcade na nilahukan ng mga miyembro ng LTO, Highway Patrol Group, City Public Order and Safety Coordination Office o SIPOSCO, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, transport groups, local government units, LTO accredited driving schools, motorcycle clubs, at ilang advocacy organizations bilang pagpapakita ng suporta sa kampanya tungo sa mas ligtas na kalsada. Bukod dito, nakahanda rin ng LTO na magbigay ng mga serbisyo tulad ng license renewal, motor vehicle registration at marami pang iba sa pamamagitan ng kanilang e-patrol. Magkakaroon rin umano ng libreng theoretical driving courses at libreng pagkuha ng student license sa ilang LGUs sa rehiyon bilang bahagi ng week-long celebration. Ayon kay LTO Region 3 Director, Retired Police Brigadier General Ronnie Montejo, mahalaga ang defensive driving at pag-iwas sa road rage para sa safety ng mga motorista at pedestrian. Binigyang diin niya rin ang acronym na Blow Bagets na nangangahulugang battery, lights, oil, water, brakes, air, gas, engine, tires at self. Mga pangunahing aspeto ng sasakyan na dapat suriin bago bumiyahe. Pakiusap lang po ng Land Transportation Office, particularly dito sa Region 3, sumunod lang po tayo sa batas trapiko at huwag lang idaan sa init ng ulo. Kung mayroon man pong hindi pagkakaintindihan habang nasa kalye, bigayan lang po. Yung blue baggage, very important din po, lalo na doon sa mga nagbibiyahe ng mamalayo. Yun ang makatulong sa atin, maging gabay natin kung paano na maiwasan ang mga hindi kanais-nais na mangyayari.
Samantala, isinusulong naman umano ng City of San Fernando sa pangunguna ng SIPOSCO ang pagtuturo sa mga estudyante tungkol sa mga batas trapiko at proper behavior sa kalsada. Of course, kapag nasa tamang disiplina, magiging maayos ang daloy din ng trapiko, no? Hindi basta-basta na natuto tayo magmaneho, hindi tayo sumusunod sa batas. So, importante po na parang ibalik po natin, no? Andyan na po yan parang nire-remind lang po natin yung mga drivers at saka yung mga magiging driver pa. Dagdag ni Hison, bagamat hindi maiiwasan ang aksidente, maaari naman itong mabawasan kung susundin ang tamang disiplina sa pagmamaneho. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Sa gitna ng dumaraming kaso ng aksidente at road rage, nagsanib puwersa ang Laos Group of Companies at Land Transportation Office para itaas ang kamalayan ng mga empleyado sa mas ligtas at responsabling pagmamaneho at disiplina sa kalsada. Para sa iba pang detalye, alamin natin sa report ni Danica Gino. Sa layuning maisulong ang advokasya ng responsableng pagmamaneho, nakipagtulungan ang Laos Group of Companies o LGC sa Land Transportation Office o LTO upang isagawa ang isang Road Safety and Defensive Driving Seminar na ginanap sa LGC Training Center, Carl World Building nitong Huwebes, May 22. Ang seminar ay nilahukan ng mga empleyado ng LGC mula sa iba't ibang sangay ng kumpanya, bilang bahagi ng kanilang patuloy na pagsasanay at pagpapalawak ng kaalaman sa ligtas na pagmamaneho. Ang Laos Group nakikiisa sa ating Land Transportation Office sa kanilang advokasya, no, sa responsableng pagmamaneho at saka sa road safety, no. So kami nagpapasalamat sa LTO na nakipag-partner sila sa amin sa pagpapalaganap ng responsable at disiplinang pagmamaneho para sa kaligtasan, hindi lang ng driver, pati sa kapwa niya motorista, kasama na rin yung mga pedestrians. Kabilang sa mga tinalakay ng LTO ay ang tamang paggamit ng lane markings, pedestrian lane, at mas malalim na pag-unawa sa defensive driving. Isang safety approach na ang primary objective ay maiwasan ng mga banggaan at panganib sa daan. We prefer to call them as road crashes, not road accidents, kasi ang mga aksidente dapat po kaya natin itong iwasan, kaya sa pigilan. You have to be knowledgeable of the law. Hindi po pwedeng may hawak ka lang na lisensya, may hawak kang student permit, pero wala ka namang alam sa batas. At kailangan we always have to practice defensive driving. Ang defensive driving po again is a safety approach na kailangan maging anticipative tayo pagdating po sa mga posibleng banggaan, posible pong hazards na ma-encounter natin sa kalsada. Ipinaliwanag din sa seminar ang kahulugan ng mga pavement markings, gaya na lamang ng double solid line na ang ibig sabihin ay bawal mag-overtake at tumawid. Kapag broken lines naman, pinapayagan ng mga motorista na tumawid o mag-overtake. Ang single solid line ay nangangahulugang hindi pwedeng lumipat ng linya pero pinapayagang tumawid kung ligtas. Habang ang pedestrian lane ay nakalaan para sa mga commuter at pedestrian upang makatawid ng ligtas sa kalsada. Ang inisyatibang kagaya nito ay patunay ng matibay na ugnayan sa pagitan ng pamahalaan at ng pribadong sektor. Ang mga tinalakay at natutunan sa seminar ay nakakatulong sa paghubog ng mas ligtas, disiplinado at responsableng mga motorista. Hindi lang ito dagdag kaalaman, kundi hakbang rin tungo sa pag-iwas sa disgrasya. Lahat ng road users, motorista man yan, tumatawid, nagbibisikleta, nagtitinda sa kalsada, lagi po nating tatandaan, mas mahalagang maging ligtas kaysa maging tama. Danica Gino, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Matagumpay na naakyat ang 3 Pinoy hikers ang tuktok ng Mount Everest. Narito ang Sports News si Raymond Tasoy. Dalawang bagong pangalan ang naitala sa kasaysayan ng Philippine Mountaineering
sina Elaine John Geno Panganiban at Miguel Angelo Mapalad. Matagumpay nilang naakit ang tuktok o summit ng Mount Everest na itinuturing na pinakamataas na bundok sa buong mundo nitong linggo ng umaga May 18 Philippine Time. Ayon sa 7 Summit Treks, bahagi ang dalawa ng Philippine 14 Peaks Expedition Team at sinamahan ng 2 batikang Sherpa. Ang kanilang pag-akyat ay isinagawa sa kasagsagan ng mainit na climbing season sa Nepal kung kailan mas kalmado ang panahon at mas mataas ang tsansa ng summit success. Bago sila, una nang umabot sa tuktok ng naturang bundok ang kapwa nila Pilipino na si Rick Rabe nitong Huwebes, May 15. Siya ang unang Pilipinong nakaakyat sa Mount Everest matapos ang halos 2 dekada na maituturing bilang isang malaking comeback para sa Pilipinas sa larangan ng high altitude climbing. Ngunit kasabay ng tagumpay ay isang trahedya. Binawian ng buhay ang 45 anyos na climber na si Philip Santiago. Ayon sa Nepal Tourism Department, inabot ng labis na pagod si Santiago sa Camp 4 itong Miyerkules ng gabi, May 14, habang naghahanda para sa summit push. Matatagpuan ang Mount Everest sa Himalayas sa pagitan ng bansang Nepal at Tibet na isang autonomous region ng China. Ito ay may taas na halos 8,850 meters ayon sa National Geographic Society. At yan ang sports news ngayong araw. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 Sports News. Bukod sa angking ganda at talento, bit-bit din ng mga kandidata ng Mutianing San Fernando 2025 ang kanilang mga layunin at inaasam para sa mga Fernandino. Sa kanilang closed-door advocacy at swimmer competition, ipinamalas ng mga kandidata ang tunay na kahulugan ng beauty with a purpose. Ang detalye ihatid sa atin ni Danica Gino. Isang closed-door advocacy at swimmer competition ng Mutianing San Fernando o MNSF 2025 ang ginanap sa Heroes Hall, City of San Fernando nitong Sabado, May 17. Dito buong pusong inihayag ng mga kandidata ang kanilang mga advokasya mula sa environmental awareness, education, mental health hanggang sa women empowerment. Bawat isa ay may layuning magbigay ng positibong pagbabago sa komunidad. Tunay na beauty with a purpose ang kanilang peg dahil hindi lang ganda ang dala nila, kundi paninindigan at malasakit sa mga kapwa Fernandino. At syempre, bukod sa kanilang advocacies, isa din sa pinaka-aabangan ng araw na yon ay ang swimwear competition. Sobrang graceful at buong kumpiyansang rumampa ang mga kandidata, bit-bit ang kanilang confidence, curves at winning aura. Ayon sa pamunuan ng MNSF 2025, ang naturang pageant ay hindi lang tungkol sa pisikal na anyo at ganda. Selebrasyon din ito ng talino, kultura at pagmamahal ng mga kabataang Fernandina sa kanilang syudad. Besides being beautiful outside, Mutianing San Fernando has to possess the beauty inside as well. They're knowledgeable about our culture and just have the heart of a true beauty queen. You know, Mutianing San Fernando is one of the highlights of our fiesta this year. So we really want to showcase their inside beauty, not just the outside. Also, as well as, you know, the winner of Mutianing San Fernando will be representing us for the Mutianing Kapampangan. Abangan kung sino ang tatanghaling reyna ngayong taon. Siguradong mas magiging mainit at makulay pa ang kapistahan habang papalapit ang Coronation Night. To invite everyone on May 23 at Capital Town is the Flores de Mayo, and of course the biggest night is the Coronation Night on May 29 at Heroes Hall. And I hope to see you all there and support our Mutia from the different barangays. We have 15 candidates and we are looking forward for you guys to come and watch us. Samantala, para sa mga hindi makakapunta sa venue, mapapanood din ng live ang Coronation Night ng MNSF 2025 sa CLTV 36. Danica Gino, CLTV 36 News. At sa mga balitan ng kalat ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa X o dating Twitter at CLTV 36, sa Instagram at CLTV 36 Official, at sa aming TikTok at CLTV 36 Official rin. Kung nais mong balikan ang mga programa ng CLTV 36,
Pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV36Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Napapanood din ang mga programa ng CLTV36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.